Alright, what is up? So for today's video, I will show you who's the real me. Yeah, and it's not only me, but also my family. Yeah, let's go! Woo! This is not the typical content nga same sa akong magipang-upload mga past few days. And I will tell you kung anong ga-English ko o ga-Tinagalog. And let's go back few years ago. Let's go! And let's start here. Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Hindi ko ganahan, boy! Hindi ko ganahan, boy! Boy. Woo, gatay. I would want myself the reason we have. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do. Say, girl, I know you. Screaming baby is driving me crazy. My obsession from a western. My Sayaw mga toy, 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 toy. Pero nagbabay na, di ka namin bet sa earth. Ayong adlaw sa inyong tanan diya guys, no? Bago ang tanan. Plato, kaluto og sudan. Labi sa tanan, ako na po ang gapangaba. Alright, what is up? Kung anong ga-English ko or ga-Tagalog ko sa akong content karon, which is every time nga gawin ko content or unsa akong istorya sa akong content is ang akong ma-visualize sa akong nahuna or ang gadagan nga mga istorya sa akong nahuna kung dili Tagalog, English. And wala lang, i-try lang nako. And isa pa, dili ko flowing sa English and dili ko flowing mag-Tagalog. Once nga mag-Tagalog ko, napakatigas ng Tagalog natin. Yun. So once nga mag-Bisaya pug ko, bulol ko. Ambot, asa ka padulong ani. So ang inyong mga nakita sa video is only one person but in different faces. At the end of the day, isa lang naman yung layunin namin. Magbigay ng saya at inspirasyon sa inyo. And that's me, the real me, and my family. Good day.